English-Tagalog phrases and expressions in daily life. God bless you. Pagpalain ka ng Diyos. Follow me. Sundan mo ako. Enjoy yourself. Magsaya ka. I made it. Nigawa ko. I'm at home. Nasa bahay ako. Call me. Tawagan mo ako. I have no idea. Wala akong alam. Absolutely not. Siyempre hindi. This is it. Ito na to. Give me a hand. Tulungan mo ako. It's not what I mean. Hindi yan ang ibig kong sabihin. Hurry up. Bilis. Hand it over. Akin na. Try it. Subukan mo. Get it. Kunin mo. Come in. Pasok ka. Put it there. Ilagay mo dyan. Come along with me. Sumama ka sa akin. Open the door. Buksan ang pinto. Stay here. Dito ka lang. Great job. Mahusay. Speak up. Magsalita ka. It's yours. Sayo yan. Take it. Kunin mo. Slow down. Bumagal. I'm here. Nandito ako. I'm done. Tapos na ako. Exactly. Tumpak. Eat well. Kumain ng mabuti. Leave it. Iwan mo or hayaan mo. Always remember. Laging tandaan. It's not fair. Hindi patas. So funny. Sobrang nakakatawa. Believe it or not. Sa maniwala ka o hindi. I have it. Nasa akin. Show me. Ipakita mo sa akin. Tell me. Sabihin mo sa akin. Keep it. Itago mo. This is yours.
Sayo to. This is mine. Sa akin to. Stay safe. Manatiling ligtas. I'm full. Busog na ako. It's fine. Ayos lang yun. I'm fine. Ayos lang ako. I'm serious. Seryoso ako. It's up to you. Nasa sayo yan. Catch it. Saluhin mo. Prove it. Patunayan mo. Turn it off. Isara mo. Turn it on. Buksan mo. Kindly get. Pakikuha. Kindly ask. Pakitanong. Kindly call. Pakitawagan. Kindly tell. Pakisabi. Show it. Ipakita mo. Leave me. Iwanan mo ako. I want it. Gusto ko yun. You're here. Nandito ka. You're there. Nandoon ka. Very cold. Napakalamig. Very hot. Napakainit. I'm hungry. Gutom na ako. I'm full. Busog na ako. I'm tired. Pagod na ako. I'm happy. Masaya ako. I'm sad. Malungkot ako. I'm free. Libre ako or malaya ako. I like it. Gusto ko yan. You like it. Gusto mo yan. Say it. Sabihin mo. Find it. Hanapin mo. I know it. Alam ko yan. It tastes good. Masarap siya. It tastes bad. Masama ang lasa. I'll take a bath. Maliligo ako. I'll take a nap. Iiglip lang ako. Take a rest. Magpahinga ka. Listen carefully. Makinig ng mabuti. Slow down. Bumagal. I'm home. Nasa bahay ako. Good morning. Magandang umaga. Good noon. Magandang tanghali.
Good afternoon. Magandang hapon. Good evening. Magandang gabi. Sleep well. Matulog ng mahimbing. Eat breakfast. Kumain ng almusal. Eat lunch. Mananghalian.